So, natapos po yung first coating natin. Ayan. Naglalagay po tayo ng accent. Kalain mo ba naman? Parang Milky Way galaxy siya. Parang Milky Way, parang professional. Ay, sorry. Hindi daw parang Milky Way. Para daw siyang professional. Yung hiyakan mo na po. Hello! What's up sa aming third vlog? Ang gagawin po natin ngayon ay isang legit way para kumita kahit nasa bahay lang. So, kung iisipin yung scam to, hindi po to scam. Kasi hindi naman tayo kumita ka online kahit walang ginagawa. Ito po, may gagawin po tayo. Gagawa po tayo ng DIY pot na pwede natin pagkakitaan, pwede nating ibenta since adik na adik naman yung mga tao ngayon sa pagtatanim. Yung kailangan lang natin is ito. Alam nyo na, kas ng palanggana at saka ng balde yung gagawin naming pot. Nilalagyan po siya ng oil. Yung gamit nating oil. Singer, baka naman. Ayan. Nilalagyan po natin ng oil. Yung mismong paglalagyan ng semento para hindi po dumikit yung semento at madali po siyang makuha once. Tingnan nyo. Ito nga pala yung imimix nating sand at semento. Sabi niya 2:1 daw. Ito po yung nagsisilbing measuring cup. Hindi po yan cup. Ewan ko ng tawag dyan. Basta sa mineral water bottle na yan na hindi ko alam anong size. Basta ganyan. Ganyan kalaki. Siguro 5 liters yan. And sabi niya 2:1. Ano nga ba yung 2 parts of buhangin tsaka isang part ng semento. So, medyo madami-dami na yan. Basta yun yung ratio niya para magkaroon po tayo ng exact na consistency na kakailanganin sa paggawa. Disclaimer po, DIY lang po ito at saka marami pong mga magagaling talaga na gumawa ng pot na meron talagang mga equipments na panggawa nito. Pero, ito sure to, legit to na pagkakakitaan nyo, syempre ngayong quarantine, ngayong maraming nawalan ng trabaho, gumawa kayo ng pot, nagkakaubusan sa palengke, at syempre pagkakayanin mo mag-supply, naku, kikita ka talaga. Naku, yan, dami-dami, diba? So, ganyan yung mga naisip niyang pagkukunan ng cast palanggana, syempre para dun sa malalaking halaman. Kaya ng milyona na niripat namin, syempre, diba? Pag na-change na natin yan ng kanyang klaseng pot, edi bongga siya. Although, mabigat po siya. Talagang sobrang bigat niya. Pero hindi pa namin to binibenta. So, kami bahala gano'ng kalaki kasi ito naman talaga yung kailangan naming size. This is suitable for what we need. So, ito yung ginagawa namin. Update nga po pala dun sa pinutol namin na philodendron na narrow tiger tooth. Ayan, meron na po siyang konting patobo. So, excited na po kami. Diba? Pag nakatubo na yun. Kasi yung milyona namin, tignan natin ha. Diba? Ayan, meron na talaga siyang isa, tsaka isa dito sa gilid. So, syempre, alagaan lang ng mabuti para tumubo talaga. So, inimix na po yung sand at cement. Ganyan, inimix bago siya lagyan ng tubig para siguradong magkahalo na sila. Nilalagyan na po siya ng tubig. Dahan-dahan lang para hindi naman siya sumobra at hindi masyadong maging basa. So, ayan, ilagay natin yung mixture as base dun sa palanggana. Ganyan pala yung technique niya. Para mag-flatten siya ng bonggang-bongga. Nilalagyan din yan ng oil.
para hindi dumikit. So, ayan, meron na siyang nakalagay na isa pang palanggana. Nilalagyan na siya ng maraming bato para may pabigat. Para syempre hindi siya umalsa. So, ayun, pwede na tayong mag-add para makuha na natin yung gusto natin shape or ano yung height ng magiging pasta. Yan, yung isa naman nating hulmahan. Pero tong isa, yung butas, medyo lalagyan na natin siya nitong PVC pipe. I don't know, PVC pipe ba to, plastic pipe. Basta pipe siya na pinutol para magsilbing butas sa ilalim. Ngayon, nilalagyan na siya sa ilalim. Tingnan nyo, may butas na siya. Para pumatag yung semento. Yun na yung itsura niya. Good morning. So, ayan, pag-gising lang natin. And i-check na natin yung mga pots. Ito po yung mga nagawa na kahapon. Ayan. So, sabi niya, titigas na daw to within 24 hours. So, hihintay na lang natin. 24 hours later. Ipapakita po natin ngayon kung paano na natin pipinturahan at lalagyan ng accent yung pot natin. And make your quarantine days productive, guys. So guys, this is not the usual clay pot kasi nga cement yung gamit natin. And what we use is yung extra lang na nandito sa bahay namin. Although, pag gusto niyo na talagang mag-business, mura lang po yung semento. Nasa 190 to 250 lang yung sako. Kaya pwede na. And kung magta-try ka lang naman, per liter na muna. Advice ko lang per liter na lang muna yung gamitin mong paint. Yung sand naman, pwede ka naman bumili ng sako-sako niyo. This is para sa lahat na gustong kumita while nasa bahay. Siyempre, kailangan lang ng sipag-sipag, no? Dahil malakas ang demand, maging supplier ka, nagkakaubos na ng pots. Gamitin mo yon para kumita. Saka baka may ma-curious bakit itim yung pots or black yung color na napili namin. Sabi niya, dapat hindi daw colorful yung pot. Ewan ko, baka sariling opinion lang, para yung magdodraw ng attraction is yung plant mismo at hindi yung pot. Parang professional. Ay, sorry. Hindi daw parang Milky Way. Para daw siyang professional yung kayo, pag hindi kayo busy, pwede na itong gawin sa bahay para kumita po kayo. Ganito po, paano kumita ngayong maraming nawawalan ng trabaho. Pero marami namang addict sa halaman, kaya kaya nyo umasa sa kumpanya. So, ayan, papakita ko mamaya, montage natin yung mga nagawa nating pots for today. Sabi ko na nga, every pair of dirty hands has its own story to tell.